Nabasag ang katahimikan ng umagang iyon dahil sa malakas na tunog ng alarm clock. Kahit antok na antok pa, sinikap ni Chris na imulat ang kanyang mga mata. Pakiramdam niya ay wala pang kalahating oras mula nang humiga siya sa kama. Pero heto na naman at kailangan niya ng bumangon. 7:00 na pala ng umaga. Bilang isang magulang ay sinisikap niyang mapunan ang pangangailangan ng kanyang anak na noon ay 6 na buwang gulang pa lamang. Si Chris at ang kanyang asawa ay nagpapalitan sa pagbangon lalo na sa tuwing maririnig ang iyak ni Oliver mula sa crib nito. Napangiti si Chris nang makita na mahimbing pang natutulog ang kanyang mag-ina. Tahimik ang buong bahay, kaya naman marahan siyang bumangon. Matapos noon ay hinalikan niya si Kendall sa noo bago ito kinumutan. Pating kayad siyang naglakad patungo sa crib upang silipin ang munting anghel na noon ay mahimbing ring natutulog. Hindi mapigilan ni Chris ang mapangiti habang pinagmamasdan ang kanyang anak. Matagal nilang ipinagdarasal na mabiyayaan ng anak. Para kay Chris, ang pagiging isang ama ay walang katumbas na kasiyahan at biyaya mula sa puong may kapal. Sa tuwing sinasabi ng mga tao na kamukhang kamukha niya si Oliver, ay abot tenga ang kanyang ngiti. Ang pag-iyak ng bata sa buong magdamag, ang halos gabi-gabing pagpupuyat at pagpapalit ng diaper ay parang wala lamang sa kanya. Nagtatrabaho si Chris ng mabuti sa maghapon, tapos sa gabi naman ay sinisikap niyang matulungan ang kanyang asawa pagdating sa mga gawaing bahay at maging sa pag-aasikaso ng kanilang anak. Gustong-gusto ni Chris na makipaglaro kay Oliver. Madalas ay siya na rin ang nagpapaligo rito. At kung wala naman siyang pasok sa trabaho, ipinapasyal niya ito sa parke nang sa gayon ay makalanghap ng sariwang hangin at para na rin masikatan ng araw. Ang trabaho ni Chris sa araw ng Lunes ay hindi naging maganda. Nagtatrabaho siya sa kumpanya ng tubig na specialty ay water purification. Nagkaroon kasi ng problema sa delivery ng mga materyales na gagamitin sa proyekto na nangangahulugan lamang na madedelay ito o kung hindi naman ay baka masuspende pa. Depende sa kung ano ang magiging desisyon ng kanilang kliyente. Sa ganitong sitwasyon, si Chris ang nakatokang kumausap sa kliyente. Gustong-gusto niya nang makauwi ng bahay upang mayakap ang kanyang anak, pero kailangan niya munang tapusin ang trabaho. Gabi na nang matapos ang meeting. Pauwi na si Chris, subalit na-stuck siya sa daan dahil sa sobrang traffic. Ilang sandali pa ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang asawa. "Kendall, pauwi na ako, medyo traffic lang," wika niya habang pinapalikurin ang kotse sa kanto. "Gaano pa katagal bago ka makauwi?" tanong ni Kendall mula sa kabilang linya na halatang kabado. Napaisip tuloy si Chris na baka may nangyari na sa kanilang anak. "Sobrang traffic ngayon, pero huwag kang mag-alala, mga 30 minutes ay nandyan na ako." "Bakit? May nangyari ba?" nag-aalalang tanong niya. "Wala naman, okay naman ang lahat. Huwag ka masyadong magmadali sa pag-uwi, baka kung mapaano ka pa," wika ni Kendall sabay baba ng tawag. Hindi tuloy maiwasang mapaisip ni Chris. Kaya naman, sa kabila ng sinabi ni Kendall na huwag siyang magmadali ay lalo niya pang binilisan ang pagmamaneho. Ngunit, pagdating ni Chris ay laking gulat niya. Wala roon si Kendall, pero ang kanilang anak ay nasa crib habang mahimbing na natutulog. Noong una ay inakala niya na baka may pinuntahan lamang ito sa kapitbahay, kaya dumiretso si Chris sa kusina upang kumain. Pero sa halip na lutong ulam ay isang sulat ang kanyang nakita. Nakadikit ito sa ref. Halatang minadali ang pagsusulat nito, kaya maging si Chris ay nahirapang basahin ng buo ang mensahe. Napaluhan na lamang siya nang maintindihan iyon. "Chris, patawarin mo ako. Hindi ko na kaya pang mamuhay kasama ka, pati na rin ang anak natin. Sabihin mo na lang palagi kay Oliver na mahal ko siya." Hindi naniniwala si Chris sa kanyang nabasa. Ang totoo niyan ay natawa pa nga siya sa pag-aakalang prank lamang iyon. Kaya naman,
Tinawagan niya ang cellphone ni Kendall, pati na rin ang ilang kaibigan nito. Ngunit wala siyang nakuhang sagot. Naglaho si Kendall ng ganun na lamang. Iyon na rin ang naging simula ng bagong buhay ng mag-amang sina Chris at Oliver. Ang pagpapalaki ng bata ay hindi madali. Hindi alam ni Chris kung papaano siya magsisimula. Kaya naman, ang paghahanap sa internet at pagbabasa ng mga parental guide ang kanyang pinagkakaabalahan sa tuwing natutulog si Oliver. Ayon sa ibang vlog na kanyang napapanood, kapag daw kumakain na ang baby ay medyo madali na. Kapag naglalakad na ay mas madali. At may nakapagsabi pa na kapag daw pumapasok na sa paaralan ang bata ay madali na para sa isang magulang. Ngunit sa sitwasyon ni Chris ay walang naging madali dahil bawat taon ay nagkakaroon siya ng iba't ibang mga problema. Noong una ay kinailangan niyang pag-aralan ang paghehele at pagpapadede ng sanggol. Siyempre, mas doble ang hirap kapag nagkakasakit si Oliver pagkatapos nitong mabakunahan. Makaraan ng ilang buwan ay nasanay na si Chris na i-manage ang mga gawaing bahay sa tuwing natutulog si Oliver. Sa mga panahong iyon ay nakatanggap naman siya ng isang mensahe mula kay Kendall at iyon ay ang kanilang divorce papers. Tumanggi rin ito na kunin ang bata. Wala namang nagawa si Chris kung hindi pirmahan ang mga papeles. Nang sa gayon ay unti-unti na rin siyang makamove on. Noong magsimula ng mag-aral si Oliver, sinikap ni Chris na magampanan ang kanyang tungkulin bilang magulang. Nagtatrabaho siyang mabuti upang makapamuhay ng maayos. Siya rin ang uma-attend sa mga meeting. Pakiramdam niya tuloy ay isa siyang black sheep dahil napalilibutan siya ng mga nanay. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang para mamuhay ang mag-amang maayos at masaya. Napalaki ni Chris ang kanyang anak na magalang, mabait, matulungin at higit sa lahat ay mayroong takot sa Diyos. Nag-enroll si Oliver sa karate at swimming sa edad na 4. Malusog at bibo si Oliver, dahilan para maging proud single daddy si Chris. Unti-unti nang nakalimutan ng mag-ama ang tungkol kay Kendall. Noong bata pa si Oliver ay marami siyang tanong tungkol sa kanyang ina. Pero sa pagdaan ng panahon ay wala na rin siyang interes pa rito. Tanging si Kendall na mismo ang nagparamdam sa kanila nang sumapit ang 18 taong gulang ni Oliver. Dapat sana ay magse-celebrate si Oliver ng kaarawan sa resort kasama ang kanyang mga kaibigan. Araw iyon ng Martes pero Sabado na lang sila nagpabook dahil mayroon silang pasok. Sa mismong araw ng kanyang kaarawan ay bumili si Oliver ng cake. Nagluto naman si Chris ng fried chicken at bumili ng 2 bote ng alak. Total, nasa tamang edad na naman ang kanyang anak. Kakain na sana sila nang biglang tumunog ang doorbell. Nagkatinginan ang mag-ama dahil wala naman silang inaasahan na bisita. "Papa, baka si Ruby yan. Sabi niya kanina may regalo daw siya sa akin, pero wala naman siyang sinabi na pupunta siya dito." Wika ni Oliver bago dali-daling binuksan ang pinto. Subalit, nagulat siya nang makita ang isang babae na hindi niya naman kilala. "Oliver?" Wika ng babae habang nangingilid ang luha sa mga mata. "Oliver, ang laki mo na anak." Wika nito sabay yakap sa kanya. Napaatras naman si Oliver dahil hindi niya maintindihan ang mga nangyayari. Nanlaki naman ang mga mata ni Chris nang masaksihan ang lahat ng ito. "Kendall, anong ginagawa mo rito?" Makaraan ng kalahating oras na pag-iyak at drama ni Kendall ay tahimik na nakaupo ang tatlo sa kusina. 1 taon na ang nakakaraan mula nang mamatay ang asawa ko. Napakayaman niya. At sa kanyang pagkamatay, iniwan niya sa akin ang lahat, pati na rin ang construction company. Pero wala naman akong alam sa negosyo, kaya kailangan ko ng assistant. "Pero bakit ka nandito?" tanong ni Chris. "Ang totoo niyan ay wala akong mapagkakatiwalaan," paliwanag ni Kendall. "Lahat ng tao sa kumpanya ay gusto akong mapatalasik sa pwesto ko. Kaya naisip ko na ipamana kay Oliver ang lahat. Wala akong anak o iba pang tagapagmana. Tanging si Oliver lang ang naiisip ko. Anak, kung gusto mo ay aalis tayo rito.
Dadalhin kita sa syudad kung saan mas maraming oportunidad ang naghihintay sa'yo. Hindi malaman ni Oliver kung ano ang kanyang isasagot, kaya tumingin lamang siya sa kanyang ama na noon ay parang sasabog na sa sobrang galit. Kendall, pwede bang umalis ka na rito? Bumalik ka na kung saan ka man ang galing. 18 taon kong itinaguyod ng mag-isa si Oliver. Tapos ngayon, dadating ka para sabihin na mas magiging maganda ang buhay niya kung ikaw ang kasama niya? Nababaliw ka na yata. Ni hindi mo alam kung ano ang mga pinagdaanan namin. Tsaka, naisip mo ba na may sarili ng buhay ang anak mo? Nag-aaral na siya sa universidad. May kasintahan na at masaya na kami nang wala ka. Nakita ni Oliver ang sitwasyon ng kanyang ama, kaya hinawakan niya ito sa balikat para pakalmahin bago siya mahinahong nagsalita. I'm sorry, pero tama si Papa. Ni hindi nga kita kilala. Marami pa akong plano sa buhay ko at hindi kasama roon ang pag-iwan sa kanya. Ni minsan ay hindi ako iniwan ni Papa, tulad ng ginawa mo. Sinubukan pa siyang kumbinsihin ni Kendall, pero sa huli ay napilitan na rin itong umuwi nang walang napapala. Subalit, makaraan lamang ang 2 linggo, pag-uwi ni Chris ng bahay ay parang bumalik na naman ang lahat ng nangyari sa nakaraan. Pagpasok niya sa loob ay sobrang tahimik. Naglakad siya patungo sa kusina nang mapansin ang nakadikit na sulat sa refrigerator. Papa, ito na ang chance ko at ayaw kong sayangin. Wala akong nararamdaman na pagmamahal sa aking ina. Pero nararamdaman ko na marami akong mararating kung doon ako mananatili sa syudad. Pangako ko sa iyo na kapag kaya ko nang tumayo sa sarili kong mga paa ay babalikan kita. Sa ganoong paraan ay matutulungan ko na kayo, Papa. Sorry kung umalis ako ng biglaan. Alam ko naman na kung magpapaalam ako sa iyo ay hindi mo ako maiintindihan at lalong hindi mo ako papayagan. Huwag niyo na akong hanapin. Basta tandaan niyo, mahal na mahal kita, Papa. Nanginginig ang mga kamay ni Chris habang binabasa ang sulat. Ramdam niya rin ang sakit sa kanyang dibdib. Sakto namang tumunog ang doorbell. Inakala niya na bumalik si Oliver dahil natauhan na ito, kaya dali-dali niyang binuksan ang pinto sa kabila ng paninikip ng dibdib. Ngunit si Ruby ang bumungad sa kanya, ang girlfriend ni Oliver. Hello po, nandyan po ba si Oliver? Hindi niya kasi sinasagot ang mga tawag ko. Dahil wala nang lakas pang magpaliwanag si Chris, kaya inabot niya na lamang rito ang sulat. Kasabay noon ang paghawak ni Chris sa kanyang dibdib dahil sa gumuguhit na sakit. Ano pong nangyayari sa inyo? Tanong ni Ruby, subalit bago pa makasagot si Chris ay napahiga na siya sa sahig at nawala na ng malay. Kaagad tumawag ng ambulansya si Ruby, pero huli na ang lahat. Hindi na nailigtas pa ng mga doktor si Chris. Marahil ay hindi na kinaya pa ng kanyang puso ang ikalawang pagkabigo. Si Ruby na ang nag-asikaso sa kanyang pagpapalibing. Ginamit niya ang perang nakuha sa apartment ni Chris upang ibayad sa mga gastusin. Nang mga panahong iyon ay nagdarasal na lamang si Ruby na sana bumalik si Oliver. Sana ay umabot ito bago ilibing ang kanyang ama. Ngunit hindi ito dumating. Mabilis na lumipas ang 7 taon at tulad ng ipinangako ni Oliver ay nakatayo na nga siya sa sarili niyang mga paa. Higit pa roon, naging isa siyang matagumpay na negosyante. Excited siyang bumalik sa kanyang ama bilang isang successful na anak. Gusto niyang ikwento rito ang lahat. Gusto niya ring isama ang kanyang ama sa syudad para makita nito kung ano ang nakamit niya sa nakalipas na mga taon. Subalit, pagpasok niya sa loob ng bahay ay nakakabinging katahimikan ang bumungad sa kanya. Makapal na ang alikabok sa mga gamit. Halatang hindi ito nalilinisan sa loob ng matagal na panahon. Dahil sa pagtataka, naisipan niyang bisitahin ang dati niyang nobya na si Ruby. Pinagbuksan naman siya nito ng pinto. At tulad ng dati, maganda pa rin si Ruby. Oliver, saan ka nang galing? Tanong nito.
Pwede ba akong pumasok? Oo naman, halika sa loob. Mag-isa na lamang naninirahan si Ruby matapos mamatay ang kanyang lola, 5 taon na ang nakakaraan. Wala pa siyang asawa at kasalukuyang nagtatrabaho sa library. Nandito ka ba para bisitahin ang puntod ng tatay mo? Tanong ni Ruby habang nagtitimpla ng kape. Anong ibig mong sabihin? Anong puntod ang sinasabi mo? Nauutal na tanong ni Oliver. Hindi mo ba nabalitaan? Ako ang nag-asikaso sa libing ng papa mo. 7 taon na ang nakakaraan. Namatay siya matapos atakihin sa puso. Noon mismong araw na umalis ka. Kinahapunan ay tinungo ni Oliver ang puntod ng kanyang ama kung saan siya humagulgol ng iyak habang humihingi ng kapatawaran. Pero huli na ang lahat dahil hindi naman na siya maririnig nito. Napagpasyahan ni Oliver na manatili muna sa probinsya. Madalas niya ring bisitahin si Ruby sa bahay nito o di kaya naman ay sa trabaho. Lagi silang sabay kumakain, dahilan para unti-unting manumbalik ang dati nilang relasyon. Hindi nagtagal, napagdesisyon na nilang magpakasal. Kailangan nating bisitahin ang puntod ng papa mo bago tayo ikasal, wika ni Ruby habang isinusulat ang listahan ng mga bisita. Nangyari naman ito. Ilang araw bago ang kasal ay magkasama silang nagpunta sa sementeryo upang sabihin ang magandang balita sa puntod ni Chris. Pero habang naroon sila ay may lumapit na batang lalaki. Payat ito at madungis. Pasensya na po, pero pwede bang humingi ng kaunting barya? Gutom na po kasi ako. Bata, hindi ka ba natatakot na mamalimos rito sa sementeryo? Gabi na at wala ka pang kasama. Natatakot rin po ako, sagot naman ng bata, sabay kamot sa ulo. Kaya lang, mas nakakatakot yung galit ng lola ko kapag wala kong naibigay na pera. Di naman babangon yung patay para paluin ako. Pero sa lola ko, siguradong bugbog ang aabutin ko. Sa totoo lang, mas mabait pa nga yung mga tao rito sa sementeryo kaysa sa bayan. Dito, binibigyan nila ako ng pera kasi malungkot sila. Pero pag nasa bayan, sinisigawan at pinagtatabuyan ako. Binubugbog ka ba lagi sa inyo? Ang lola mo ba ang nag-uutos na mamalimos ka rito? Nag-aalalang tanong ni Ruby, sabay abot ng pera mula sa kanyang bulsa. Opo, siya ang nag-uutos sa akin. Saan ba nakatira ang lola mo? Doon po sa baryo, turo naman ng bata sa malayo. Lalong nakaramdam ng awa si Ruby para sa batang lalaki dahil malayo pa ang kabilang baryo. Siguro ay halos kalahating oras din siyang maglalakad. Pero dahil gabi na ay delikado na para dito ang mag-isa sa lansangan. Oliver, ihatid na lang kaya natin siya. Oo sige, wika ni Oliver habang tumatango. Pinasakay nila ang batang si Louie sa kotse. Pagdating nila sa bahay nito ay nakita nila ang lumang kubo. Hindi pa man sila nakabababa ng sasakyan ay nakaabang na ang isang matandang babae. Sa kabila ng edad nito ay maliksi pa rin siyang kumilos. Pagkakita nito kay Louie ay nagtatalak na agad ang matanda na may kasama pang pagmumura. Anong ginagawa mong bata ka at ngayon ka lang umuwi? Pasigaw na wika ng matanda, sabay hila sa kabilang tenga ng batang lalaki. Hinabol ni Oliver at Ruby ang bata, pero hindi man lang ito umiiyak. Marahil ay nasanay na siya sa ganoong pagtrato sa kanya. At kayo, bakit kayo nandito? Bakit ngayon kayo nanghihimasok sa buhay namin kung kailang hindi na namin kayo kailangan? Pagalit na sabi pa ng matanda. Nagkatinginan si Oliver at Ruby dahil hindi nila maintindihan kung ano ang ibig nitong sabihin. Ikaw ba yung apo ni Lisa Perez? Opo, ako nga, sagot ni Ruby. Pero matagal na pong patay ang lola ko. Tingnan mo nga naman, ang ganda-ganda ng buhay mo ngayon. Pero sa akin yung panagawang isiksik ang bata na yan. Tapos ngayon may gana kang mangialam kung papaano ko siya palalakihin. Sana kayo ang nagpalaki sa kanya. Ikaw ang nanganak pero ayaw mong mag-alaga ng bata. Hindi makapaniwala si Ruby sa kanyang narinig.
"Sandali lang, Manang. Anong ibig niyong sabihin?" Naguguluhang tanong ni Oliver. Noong palang mga panahon na umalis si Oliver ay nagdadalang tao na si Ruby. Hindi naman niya magawang sabihin kay Oliver dahil hindi niya ito makontak. Nang malaman ni Ruby na siya ay nagdadalang tao, ay kasabay noon ang araw na namatay din ang tatay ni Oliver. Hindi tuloy malaman ni Ruby kung ano ang kanyang gagawin dahil sa sunod-sunod na problema, pinayuhan siya ng kanyang lola Lisa na ipalaglag na ang bata. Pero tumanggi siya rito. Nang ipinanganak niya ang batang lalaki ay namatay rin ito kaagad. Iyon ang sabi ng kanyang lola. Pero ang totoo niyan ay may binayaran pala ito para i-dispatcha ang sanggol. Nang mga panahong iyon ay naniniwala si Lisa na mas makabubuting ipagpatuloy ni Ruby ang pag-aaral kaysa mag-alaga ng bata na wala namang kikilalaning ama. Dahil sa awa ng isa sa mga tagalinis sa ospital, ay siya na muna ang kumupkup sa bata kahit na wala siyang kapera-pera. Pero ngayong may edad na siya ay nakikita niya si Louie bilang isang pabigat. Napahugulgol na lamang ng iyak si Ruby. Hindi siya makapaniwala na nangyayari ang lahat ng iyon. Mula noong gabing iyon ay isinama niya na si Louie sa kanilang tahanan. Nagpapasalamat rin si Oliver dahil nangyari ang lahat ng iyon. Marahil ang kanyang ama ang gumawa ng paraan para muli silang magkita. Makaraan ng 2 taon ay nabiyayaan ng mag-asawa ng isa pang anak na babae. Napakasaya ng kanilang pamilya. Simple lamang ang buhay pero punong-puno ng pagmamahal. Na-realize ni Oliver na ang tunay na kasiyahan at pagmamahal kailanman ay hindi matutumbasan ng anumang halaga ng pera. Maraming salamat sa patuloy na panonood sa aking munting channel. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag mong kalimutang mag-like and subscribe at pakipindot mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating video.